Sa ibang bahay, maluwag na welcome to our home. Sa bahay ni na Cheryl, watch your head. Pagpapasok sa bahay namin, eto na siya. Kailangan mo pang yuyuko kasi pag di kayo muko, putok ang ulo mo. 2 dekada na ang pamilya niya sa Barangay 20 Reales. 2 beses na rin silang nagpataas ng sahig. Pag high tide ngayon, pagka mataas, mis pumapasok na rin sa loob ng bahay. Pag high tide pa lang, ay lalo na pagka sinabayan pa ng ulan or ng bagyo, talagang taas talaga kalsada namin. Katulad dito, itong pinto namin, putol na. Kita niyo naman, kalahati ang nawala. Pinakat namin para nasasara na nga namin. Kumbaga, ganun talaga kataas yung tambak namin. Ito yung hagda namin. Dati may 3 hagdang pang simento. Ngayon, ayan na siya. Binaano namin ng 3 baitang na ganyan, na simento siya. Ngayon, nung pinatambakan nga namin, ayan na siya. Ito na yung pinakadulo niya. Laki na nang itinaas. Kailangan pagka pupunta kami ng kusina, kailangan gaganon ka pa kasi dahil nga sa laki ng tambak na namin. At tapos ito, kusina namin, dati ito yung lababo. Ito yung pinaka, yung taas ng lababo. Dahil nga natambakan na, ito na, ganito na siya kataas. Yung pinto namin sa kusina, cut din siya, syempre. Kailangan pagka lalabas ka dyan, kailangan yuyuko ka din. Mahigit 2,000 piso ang gastos ni Cheryl sa pagpapatambak. Magastos talaga na lagi na lang kami nagpapatambak. Yung nga, labor, yung mga gagamitin na ano, malaki rin nagagastos. Iba-ibang eksena ang bumubulaga sa kanila kapag umaga na high tide o malakas ang ulan. Pag natulog kami, walang tubig, minsan pag dilat na lang ng ano namin, pagtingin namin, may burak na sa loob ng bahay namin dahil pinasok pala ng high tide. Sa paghupa ng baha, burak naman ang problema. Yun lang naman yung yung pump namin sana maayos para mabilis yung tubig dito. Tapos pag kayong ganito nga yung burak, sana man lang may nag-aano dito na tanggalin yung mga burak na naiwan ng high tide. Kasi pagod na nga kami sa loob ng bahay nang kakalimas, pati ba naman yung kalsada, yung mga burak, sana naman may sa government natin para malinis naman yung kalsada, hindi puro burak. Bumulong lang dito, sira ka na. Si Willie na pangulo ng Homeowners Association, sumuko na. Nagdesisyon na siyang ibenta ang kanilang bahay. Nandito tayo ngayon sa dati kong bahay. Noong 2011, pinagawa ko po ito at ito po ay nabot ng 4.5 million para sa aking pamilya. Natira lang po sandali dahil po doon sa baha, binenta ko po kahit mura lang, 2 million. Nagpalugi na po ako para po maging pera na lang. Ngayon, araw-araw, lagi pong high tide sa hindi po natin malaman dahilan. Napakalaking epekto para sa amin dahil kasi isipin mo naman, napakarumi ng tubig na gagaling sa ilog, magkakaroon ng sakit. Usong-usong sakit ngayon eh, kaya mahirap. Mahirap magpagsapalaran. Takbuhan ang mga kapitbahay ang 2 palapag na bahay nila kapag tumataas ang tubig. Anong habagat, napakataas, tsaka anong undoy, halos hanggang dito. Lagpas tao. Hanggang sa yung mga kapitbahay kung ano, ginawa akong evacuation center. Sa 4.5 million pesos na gastos sa bahay, naibenta ito ni Willie ng 2 million pesos lang. Mula 2017, 10 bahay na ang naibenta sa Barangay 20 Reales. Hindi ko naman sukat takalain na ganito pala kalaki ang tubig pagka bumabaha at saka yung high tide na yan. Dahil nung pinagagawa ko yan, walang high tide eh. Mahigit 20,000 ang populasyon ng Barangay 20 Reales.
Ayon sa kapitan, na halos maglilimang dekada nang nakatira sa lugar, dati na raw binabaha ang kanilang barangay. Sa totoo lang, catch basin po yung lugar namin. Bata pa ho ako, bumabaha na ho. Talagang medyo lumalaki na rin ho. Ang kakaibahan nga lang ho, nung araw, ang tubig nung nalinis. Sa ngayon ho, yun lang nakakatakot dahil nga pagka bumaha, tumaas ang tubig, sigurado yung tubig na tatapakan mo medyo marumi. Minsan nai-stack yung tubig, lalo nga nung bumagyo. Pagka ho bumaha, yung halos yung mga lupa na nanggagaling sa mga kanal, talagang nag-aahunan ho. Na kaya medyo umaamoy ho. Umaabot ng 2 talampakan ang tubig kapag high tide. Pero kapag sinabayan ng ulan, posibleng tumaas ng hanggang 5 talampakan ang baha. Pag mumabagyo, talagang medyo dun ho kami nagagahol dahil nga ang inuuna po namin asikasuhin yung mga residente na naapektuhan ng baha dahil ito po yung unang-una namin nililikas. At ang dinadala po namin sa mga evacuation center. Nakaready naman po kami. May mga rescue team nga po tayo. At time to time, umiikot po sila. At kami naman, nakamonitor din. Kami po nasa barangay. Kalunos-lunos man ang buhay sa baha, walang magawa ang ilang residente, kundi manatili. Eh, dito na umano, lumaki yung mga anak ko. Ewan ko ba? Kung ganito na lang ba? Hindi na siya pwedeng patakasun ulit. Siguro po pwede, papatay na to. Malaking halaga ang magagastos. Ganda na lang na pagka umulan, ganun talaga, sa taas kami. Tapos pagkatapos, ayan, linis na naman. Laging ganun, ganun at ganun. Paano kami aalis kung wala naman kaming titirahan? No? Upa ka, magkano upa? O tapos kung bibili ka naman ng bayad, million-million na rin. Saan kami kukuha nun? Eh, wala naman kaming ganong mga business. Wala kaming swelduhan lang yung mga anak